Good morning Philippines, good morning Luzon, Visayas, Mindanao. Lalo na dun sa mga kababayan natin dun sa ibang bansa, no? Good morning po at God bless po sa lahat. So, sa araw na to, mag-share lang po ako ng konting karanasan regarding dun sa ubo, no? Yung kalusugan. Kasi hindi po ako doktor, hindi po ako isang expert regarding dun sa kung paano mapagaling. Lalo na yung hindi maiwasang ubo. Okay? So, minsan po, nagkaroon ako ng, yung naku-curious ako kung paano yung ubo ko o yung panghihina ng katawan ko na based on my experience lang po ito, no? Wala po itong kinalaman dun sa, basta ang paniniwala ko lang po na itong mga share ko sa inyo ay talagang matagal na po nating kinakain, matagal na po nating talagang nakakapagbigay ng maayos sa ating katawan. So, hindi ko na po patatagalin. Papakita ko muna po sa inyo kung ano itong isi-share ko sa inyo na pwedeng makatulong din po sa inyo. Okay? Base lang po ito dun sa mga naging karanasan ko, no, na minsan ay naisipan kong i-mix siya pag halu-haluin. Okay? Papakita ko yung isi-share ko sa inyo, yung luyang dilaw, no? Yung luyang dilaw, ito po siya. So, ito yung mga naibibigay sa kanya. Isa-isahin po natin ano ang mga sakit at kondisyon na maaaring magamot ng luyang dilaw, no? Yung luya. Ito, yung number 1, rayuma. Okay? So, kung meron kayong pagkakataong i-review yan, basahin nyo na lang po, no? Sugat, hirap sa pagtunaw, pagtatae. Number 5, ubo. Okay? Number 6, sore throat. And then number 7, pasa. Number 8, kawalan ng gana sa pagkain. Pagsusuka, pamamanas sa katawan. 11, pananakit ng ulo, and then 12, pagkawala ng boses. So, ito yung mga naibibigay na dulot o pwedeng mag-heal, makatulong na magamot yung mga karamdaman natin, no? Dito sa mga nabanggit na to. So, isa din pala to sa naibibigay na tulong, no? Doon sa luyang dilaw. Okay? Next. Kalamansi. Okay? Yung kalamansi, matagal na po natin tong ginagamit. So, ito yung mga naibibigay naman niya. Nakakatulong ito na magamot. Ano ang mga sakit na maaaring magamot ng kalamansi? Una, number 1, tagyawat, okay? So, yung mga explanation yan, since nandiyan naman yan, basahin nyo na lang po. Number 2, pangingitim ng balat. Number 3, ubo, okay? Number 4, sipon. Number 5, sore throat, okay? And then number 6, alta presyon, okay? Number 7, pagkahimatay. And then number 8, bagong panganak. So, hindi na po naman lingid, no, sa ating kaalaman na talagang itong mga ganito, lalo na yung unang nabanggit natin, luya at kalamansi, talagang matagal na po natin itong ginagamit. At alam natin na wala itong side effect, no? Kung naniniwala po tayo doon na kahit kumain po tayo ng marami nito, o isang cup natin, talaga po maraming na itutulong sa katawan natin. So, next po tayo. Tomato, yung kamatis, no? So, yung kamatis po, ito po yung naibibigay niya. Ano ang mga sakit at kondisyon na maaaring magamot ng kamatis, okay? Hirap sa pagdumi, number 1, hika. Number 3, problema sa atay. Number 4, dyspepsia. And number 5, empacho. Number 6, hindi ninanais na pamumuo ng dugo. Okay? So, yan po yung mga, sinasummarize ko na lang po. Kung interesado po kayo talaga isalaksik yan, mas maganda rin po, para mas mapaniwalaan nyo po yung sarili niyo na talagang maraming na ibibigay. Instead na tayo po ay nagtitake lagi ng anumang drugs o anumang gamot na nanggagaling sa butika na kumbaga ito kasi po talagang binigay ng Diyos sa atin, na talagang nagmula sa Kanya, okay? Garlic, okay? So, itong garlic po, ito po yung mga naibibigay niya. Ano ang mga sakit na maaaring magamot ng bawang, okay? O garlic, alta presyon, number 1, ubo, rayuma, tonsillitis, number 4, number 5, pananakit ng ulo, number 6, hika, number 7, sugat, number 8, kagat ng insekto, and number 9, cancer, number 10, infeksyon ng mikrobyo sa tiyan. So, yun yung mga naibibigay niya, okay? So, napakaganda po, Ngayon, pure honeybee. So, lahat tayo, ang aware lang natin dyan, kung gusto nyo pong gumamit nito, yung honeybee, ito po yung naibibigay niya. Okay, number 1, honey contains some nutrients. Number 2, high quality honey is rich in antioxidant. Okay, napakayaman po niya sa antioxidant, yung honey. Number 3, honey is less bad than sugar for diabetics. Okay, number 4, the antioxidant
in it can help lower blood pressure. Number 5, honey also helps improve cholesterol. And number 6, honey can lower triglycerides. Okay? Number 7, the antioxidants in it are linked to other beneficial effects on heart health. Number 8, honey promotes burn and wound healing. So, yan po yung mga benepisyo naman na pwede mong makuha sa honey. So, ito yung bakit ko siya binibilisan. Okay. So, that's it, no? Ito yung pure honey, honeybee, garlic, and then tomatoes or kamatis sa Tagalog, no? Kalamansi, luyang dilaw. Ngayon, ang ginawa ko po dito, nung ako'y nagkaroon nga ng ganong klaseng karamdaman, tapos umiinom po ako ng mga gamot-gamot na galing sa reseta ng doktor or binibili ng asawa ko. Hindi na po ako magbabanggit ng anong klaseng gamot yun, Parang hindi siya nawawala, no? Parang hindi siya, Pero nung trinay ko to, ang ginawa ko po, minix ko lahat to. Pinaghiwa-hiwa ko po siya. Sinubukan ko po, kumuha po ako ng 3 peraso or 4 na peraso ng bawang, and then 4 na perasong kalamansi, and then kamatis, 1 peraso, and then naghiwa po ako ng luyang dilaw, and then dito po, minix ko siya. Binlender ko siya, and then nilagyan ko siya ng konting tubig, tapos sinaluan ko ng honeybee. Ayun, ininom ko po siya, at talagang nakapagbigay sa akin ng kaginhawaan, Napansin ko na mas mabilis na nakakaginhawa ka at saka nawawala yung ubo mo. So, yun lang ang habol ko nun, pero marami po palang maibibigay sa'yo na mas magandang, parang trinay ko lang po kasi wala naman po siyang side effects kasi halos lahat ito mula sa naglikha sa atin, mula sa Panginoong Diyos, sa Panginoong Jesus, nang galing ang lahat ng ito. Kumbaga natural na pagkain natin sa araw-araw. So, nung minix ko po siya, blender ko siya, pinagalo-halo ko, ayun, dun ko po naranasan na nakakaginhawa po pala talaga sa ating kalusugan, sa ating karamdaman, sa nararamdaman natin, maging sa ubo po natin, So, yun lang po, nagtuloy-tuloy at nakakaramdam po ako ng kalakasan. So, yan lang po i-share ko sa inyo dun sa mga naranasan ko. Hindi po ako eksperto sa herbal medicine, Parang trinay ko lang po siya nang walang hindi ako natatakot, hindi ako kinakabahan. Kasi nga, ito naman matagal nang ginagamit natin, kinakain natin sa araw-araw, pinangahalo natin sa pagkain, sa anumang at natural natural foods. So, malaki po talaga ang naitutulong. So, kung gusto niyo po, itry niyo rin po sa inyo. So, yun na lang po. At tulong din po sa inyo. Wala naman po kayong gagawin. Hiwain niyo lang po ito. Yung 4 na perasong bawang, hiwain niyo rin po 4 na perasong kalamansi. And then, yung kamatis din po. Bahala po kayo kung ilang peraso po ang kamatis ang ilagay niyo. Wala pong limit yan, Tapos, yung luyang dilaw, kalahati po nito. Konti lang po nilagay ko rito. Ang dinimihan ko po yung bawang, Hindi po buong luyang dilaw ang nilagay ko. Tapos, hinaluan ko lang siya ng pure honeybee. Okay? And then, minix ko siya, blender ko siya, tapos, ininom ko po. Kailangan lang meron siyang, kasi hindi naman talaga ang habol ko dito masarap na lasa. Hindi niyo po mararanasan yung masarap na lasa dito. Pikit mata mo pong iinumin to kasi sa amoy pa lang po ng bawang at saka sa amoy pa lang ng luyang dilaw, kung ang habol nyo gumaling po kayo sa nararamdaman nyo, makatulong sa kung ano man yung ubo, plema na meron po kayo, makakatulong po. Wala pang side effect. So, kung pagka ininom nyo po ito, ang kailangan lang, meron kayong nakahandang tubig na 1 baso or 2 basong tubig para tuloy-tuloy po na mainom nyo talaga to. Dahan-dahan, pagka nasubukan nyo naman po ng 1 beses yan, basta isipin nyo lang po na ito'y makakatulong na mag-heal yung inyong karamdaman. Okay? Lalo na sa may mga mahinang baga, sa may mga sinasabi nating high blood, okay? So, makakatulong po ng malaki sa inyo. Okay? Kung gusto niyo pong i-try nyo rin po. Wala naman po siyang side effect. So, that's it, Subscribe lang po sa channel ko at maraming salamat po muli sa pakikinig at panonood po ng aking video channel na ito. Salamat po at God bless po. Okay?